kaya sinamin hinang nilapat. Awakted to, apabila himinang yung mga mujahid, aun ifta, kaya nga mga mufti, si mujahidin, magkajari na, aun kaharos. And milkul yamin, bukun dia si mga kawabayan mahardika. Mahardika, tubtub upat da. Mag-asawa, puspuso mo na yung bahay mag-asawa, tumugtog ka upat. Pangkaulim iyo pa, ay itong nagkauhanya yan. Tugtog din, upat din tugtugan. Agapon in milkul yamin, kajari pito, kajari walo, bukon siya lamod na upat. Dukaing sila dukaing bilangan. Diba mayroong pagkawin ka ni kayo kasi naging magbahagi mo sa bukunat dun dahil nga hawa na kusunta kulong ta kulong mo magkali ang mga bukid mo niya dapat bukunat dun lang sa subay aun ifta aun pitwa tengha muftita mga muftita. So, ito yung study niya maril kahalang simula sarap niya din to. Pag-ifta nilong yung maharos amo ito no. Maharos. Sa bukon dahil sabihin niya ito mag-jihad. Kana sinamin niya. Bukon na natin niya. Karang-karang kayo niya. Hindi kita magkakalap siya. Itong tungod pa milkul yamin amin lamod sa baya ama sabiha hindi kita makaus-us amo rin ang pakay ka rin di rin sila kalimayahan at tawahi palukat sila tawa ang mga bata-bata ng biyaw. Arang kalau sabding kanila, simut pa nga sila. Tama rin hukuman. Pabila kita ni magkabihan. Sumudan din case yung kidnapping. Sila sinabi maglukat. Ransom din sa fida. Pero kuman lang si mga kaibanan, kaulamaan ta. Sumalang na masaggaw, firing line, sa awa nagkubulo. Saggaw tayo landang. Mayroon siyang landang. Pag sa ako nagpupuno yung marin, siya mga mujahidin mo, pag-itungan yung kisaggaw. So, na ito, pahamon, in kita ni basin sakro, habihaon, halaw puno. Kita ni basin sakro, halaw puno. Halaw puno. Abang kamu halaw puno, kuno. Iban hao no tampan katipasan mo sa tro siyo ratimbakon at tawabihakon jari maharos niya kung kalagyan saggaw ta sa abo nagkakano sikpit siya magsaggaw ta sa abo nagkakano kala kita pero masaggaw suway bukon haupuin pamahamta ba ilaw kasuway ang pagpunuan. Yung kita na biyon, state of war kita ni Rihaw, masih sakit. Sa luhay kita ni masulot, at tawa di sila sumurot ato, di sila makadagawa sa Islam. No, masih kita ni halong kalo. Kunin natin si halong kalo namin sugay dyan magpakba, nagdarasan dyan na magtipak. Minsan namin nag-uundong Rihaw, halong kalo ka po yan. Intanda naman kung magkapagbat, magtimbang, magsagpag, magbiha. Naong kaharos na. Ini, gumawa ransom. Bera min suy-suy Abbas, Ibn Abdul Muttalib, nabuk siya rin ng mga nabiha. Liukat siya sinasawa niya. Ito ang mga sinrasul, sallallahu alaihi wasallam. Sa piyaway sin Rasul pa Makkah ngaliw ka. Amo sa tunahin ng dali, subaylaw niya sa unang ka.
kaya ito pa mahamaw po. Kasi kasi kita nili malagtawa ang galing katabang na ito sa ito. Naamay rin tingad dyan na ito bihaon hukuman. Unoin hukuman ang pabila kita niya magkabihag. Balikan ko muna subay maklasify tayo na bihag. Asra, iwan sabaya. Bumuno nila, iwan sinbukon bumuno. Bang bumuno, magpi kita niya upat hukuman. Doon nagkabunoon, doon nagkaipunon, ipalukat, at tawadihilan kalimaya. Abang sa upama bukon bumuno inasaggaw, di sila maharos bunoon. Hapapanaw sinjubo, kamatauran ulama. Adapon bangkan Imam Syafi'i, warung dalong yung piyagala. Sinbubuno, iwan sinbukon bubuno, bang kafir, harus sumbayo. Ngayon, papanaw, ini kami magtupi man sing kahalan na ito bihao. So, ibagbukan na ito yung papanaw sin Jumbo. Okay, kita matungkan siya, ibang sa upama. Sa upama niya. Inhinang sin saktro, kung makasud ka umanbihan, laknasud nila sa kata, maluya. Laknasud ka sa kata. Amen to mga gentlemen Nasirul Asra o Sabay Unuin kasungan taonin hukuman kumugdan na bihag sihoda sila buuno at tawa hukun